Pangalawa to guys, Alcampo Elia. Pero hindi na to malapit sa amin. Malayo-layo na. Ang mga pader. Papawis ako bago gusto. Ano kaya ito? Isang karton lang. Isang karton. Uy. Wasak na o empanada. Ayan, hindi na pwede kasi ano. Nasa ano. Uy, may mga paglas. Ah, may pakwan. Oh my God, may pakwan. May pakwan guys. Oh my God. Oh my God. Aray ko. May pakwan ako. Oh my God. Hindi na ako bibili. Diba? Sinong gusto ng pakwan? I-separate mo na lang kaya papi. Mabigat ko. Oh, diba? Ang laki. Oh, mahulog. Parang bola. Ang tawa ko. Hindi na ako bibili ng pakwan. Saan ang tinalagay? Dapat sa ilalim. Hindi. Diyan na siya. Yung limon. Okay pa to. Awang ko. Bakit hinalo-halo na naman nila? Ang galit na naman ako nito eh. Mga bulok na guys. May prutas siya pero bulok. Ayan. Pero yung pakwan, buo pa siya. So, ang daming ano oh. Empanada. Di atun. Ayan. May mga ano, tinapay pa oh. Pero hinalo na doon sa pakwan. May prutas na bulok. Natin kasi nabulok na, pinaghalo na. Oh, may gatas eh. Pambata, a partir de 12 meses. Pang baby. Ano na siya? Expired na. Ay, hindi pa. Ngayong August. Katapusan. Pwede yan panghilod. Sa kilikili. Yung limon? Oo ah. Ihilod sa kilikili para pumuti. Diba? Huwag kayong tumawa. Oo, hinihilod yan para pumuti. Siyempre maitim ako. Ayan, ang dami siyang tinapay. Kamatis, prutas, ayan. Naktarina. Ayan, pero hindi na natin yung kukunin guys. Kaya pinaghalo-halo na siya. Dahil, ano, yung karton. Pero at least ano, yung pakwan buo. Diba? Itong gatas, wala naman akong baby. Sino may baby dyan? Hindi na natin kukunin. So, wala naman akong baby. Ay, si ano pala. Aparte dito na sa mesa. Kasi ilang buwan pa lang yung baby ni ano. Bibigyan natin. Ay, kunin mo. Hindi pa siya 12. Ay, hindi pa siya 12. Oo, aparte di 12, di ba? Aparte di 12. 1 year old. Oo, di 1 year old. Yes, jackpot! Guys! Oh, mga verdura, prutas. Yes! Ayan. Well, detox na ako. Oh, diba? Nasa plastic pa siya, guys. Mayroon lang lamog-lamog, pero okay pa siya. So, diba? Pinapawisan na ako. Stop mo muna yan, papi. Kasi magpipino. Pipino. Maraming pipino. Guys, oh my God. Oh, may ubas. Oh, may ubas. O, di marami akong ibibigay. Doon sa bibigyan ko. Ubas na berde. Na uba. Dime sa blanca. Sinsimilya. Wala siyang buto. Ay, naku. Hugasan. Oh, nasa box pa siya. Oh. Pag-detox ako ng mansanas. Yes. Ayan. Tapat. Mayroon siyang pang-ensalada pa. Pwede pa siyang i-bigay.
have talong. Pero hindi na siya maganda. Umog na siya. Talong. Sino gusto ng talong? Yung pipino, ang daming pipino. Ay, pinakawisan na ako sa init. Dami ganun pa. Palitin lang yung isang bulok-bulok doon. Pagugasan. Ayan. Ubas. Dapat sa pita sa berdura. Berdura is gulay guys. Gulay. Ayan. Yung talong dito is malalaki. O, kaya niyo ba to? Ang lalaki na to. Di ba sa Pilipinas maliliit ang talong guys? Dito ang lalaki. Ganito. Joke. Diba? Oh, this one. Mansanas pa. Malinis pa. May plastic pa siya. So guys, magtatawag ako na bibigyan ko. Ayan. Oh, mga mansanas. Kasi pwede siyang pandito. Ay, talaga. Oh. Ay, papi. Natumba na. Ayan. Oh, pipino, mansanas. Iba-ibang klaseng mansanas guys. Ayan. Tama, papi pala. Dapat kotse yan, dinala natin. Kasi dinala na natin. Oh. Marami siya. Pandetox, papi. Pandetox. Uyusin natin. Yun ang kakainin natin. Ayan, may halo dito ng tinapay. Ito di ba pandetox din to? Di ba? Pwede yung detox din. Ang dami naman ng pipino. Jackpot sa pipino. Mayroon siya guys mga ganito. Pero hindi na siya maganda. Pero pwede pa. Pwede pa siya. Ayan, ganyan. Ano lang siya, parang tumanda. Parang, hindi pa naman siya sira. Ibigay natin. Maraming makikinabang yan guys. Maraming makikinabang. Ayan. Shout out sa mga sa mga viewers guys. Ayusin na natin to. Babalik natin na mamaya. Magda-dive na ako. Yung talong guys hindi na pwede. Ayan, may polyo. Ayan, may polyo papi. Pichuga. Pwedeng panghalo sa pansit. Ngayon ang expired niya. Pero kapag luto mo siya ngayon, pwede pa siya. Ayan. Jackpot sa mga ensalada, oh. Hala. Puro dahon-dahon na. Puro dahon-dahon, oh. Ayan, guys. Yung mga taga Madrid na viewers ko, pwede kayong maghingi. Dadalhin namin bukas sa inyo. Pag ensalada. Hindi na kasya sa lalagyan natin. Uwi na tayo pa uwi. Avocado, napa na. Ay, chuchu. At ang dami naman. Dami naman. Marami talaga guys. Sayang yung avocado. Dito mahal ang avocado. Hindi, tatawagan ko na si para kunin niya na siya ng maghugas ba. Ngayon kasi ang expired niya pero hindi pa siya sira. Yung avocado nila naglaw. Ano na? Ito rin. Bisido. Hindi ko na ngayon na kasi ito eh. Saka pag yogurt, mahirap pag mainit. Kunin. Ang avocado, mahal dito.
Yan, may yan. Pangkiskis sa kilo-kilo. Pangkiskis talaga sa kilo-kilo. Ay! Wala ako. Ay, sayang oh. Kinakain ni Kati yung ano eh. Kiwi. Narumi na. Ayun pa siyang hindi sira. Kunin ko? Ha? Alisin ko yung sira. Kasi kinakain ni Kati eh. Bili pa ng Nutella para sa kiwi. Bulok na yung iba guys. Kasi pag bulok na dito, ang isa, lahat na tinatapon na nila. Wala na silang pakialam na yung hindi bulok. Ayan oh, hindi pa bulok. Isa yan, kinakain ng kapatid ko. Bumili pa ng Nutella. Sosyal. Tapos yung kiwi pinulot. O diba? Okay pa siya? Kahang plastic. That's all for tonight guys. Nakapoy man si Bicolano sa pagkakalkal pero nakaka-enjoy magkalkal, maghanap ng kung ano makukuha. Ayan, thank you for watching and keep safe everyone. Shout out sa Team Dungaw, Team BLDG, Team Tugan, Team Bicol Oragon, to all my members and support chatters and my soul supporters. God bless. Bye. Love you. Ang dami ko guys nakuha. Ayan, may oras pa. Ayan, pizza, tinapay, popcorn, ayan, pag-salad, ang dami-dami. Ayan, at mayroon pa akong gyoza. Wait,